ko na mahal, sana bumalik ka na sa akin. Sana maalala mo pa ako. Kung ngayon nag-iisa na lang, mahal. Sana magpakita ka sa akin. Mahal, dumating ka. Salamat sa Diyos. Mahal. Punta ka na rito, mahal. Miss na kita, mahal. Lagi kitang naalala, mahal. Mahal, tandaan mo. Mahal na mahal kita. Nandito na ako, mahal. I miss you so much, mahal. Sorry. Iniwan kita. Miss na rin kita. Salamat naman, dumating ka sa akin. Ang sisiyo ko. Sana, mahal, walang iwanan. Text man, mamatay man. Pangako yan, mahal. Hindi na kita iiwan. Magsasama-sama tayo hanggang dulo. Totoo yan, mahal. Oo. Sana, mahal, hindi mo na ako iiwan pa. Malulungkot na naman ako. Saan ka na naman pupunta, mahal? Iiwan mo na naman ako? Maghahanap ka na naman ng iba, mahal? Diyan ka na! Aalis na ako! Bahala ka!